Yun na. Hello mga kapiks, meron po ako ditong kinalas na 5 burner na electric stove. Ang issue pala nito ay hindi gumagana yung kanyang igniter. Ganito po ang itsura ng kanyang electric igniter. So okay naman po yung mga wirings niya, kaya ang ginawa ko, binuksan ko po yung igniter. Dahil kadalasan, ang nagiging sira nito ay yung dalawang nakausling wire na naputol dahil kinain po siya ng corrosion. Yang wire na yan po yung kumabila sa kabilang side para sa distribution ng igniter po natin. So ang ginawa ko para matesting, sinuplayan ko yung electric igniter, yung brown at saka itim, at linagay ko muna temporary yung isang distribution para ma-check. So hindi nga po gumagana, ayan, hindi talaga gumagana. Kaya susubukan natin kung talagang okay pa yung igniter natin, isi-short natin yung naputol na wire. Ayan, gumagana pa. Ibig sabihin, okay pa yung electric igniter natin. Kaya't ang gagawin natin ay kukuha tayo ng kapirasong wire para i-connect at i-jumper yung naputol na wire, para maayos na ang issue ng ating electric igniter. So, eto na nga. Nasolda na natin. So, okay na, nakunik ko na yung naputol na wire. At, ayan na. Ang lakas na ng spark, gumagana na ulit.